Good day to everyone. Our topic for uh, today is art criticism, no? Alam ko marami sa inyo mga critics dyan. pero in a good way, eh, i-criticize natin ang art para meron tayong um, sense na ina-appreciate natin siya. So, sa mga anong paraan natin ina-appreciate ang art, hindi porket maganda lang or baka ito ay may sinasabi. Alam natin yan, ano? we've got a lot of factors kung bakit nagugustuhan natin or tayo ay um, hindi masyado nagugustuhan ng isang uh, artwork pero this time, papangalanan natin siya. Sometimes, pag uh, tayo ay nagagandahan sa isang artwork, ay meron tayong pinanghuhugutan. Marahil ito ay uh, connected sa ating karanasan or, or marahil ito ay isang familiar na bagay na nanggaling sa iyong nakaraan. So, that is our topic. It's art uh, criticism. You know, artworks are, are didactic in nature, ano? Ibig sabihin nun, uh, meron siyang back and forth. They demand a response. Hindi po akit nandyan lang yung art, tapos andyan lang, wala na, di ba We are being confronted by artworks that we find quite perplexing. Meaning is sometimes inaccessible to the commonplace na person. Kung hindi ka special, hindi mo maintindihan kung ano yung ibig sabihin ng artwork na yon. Basta wala lang, andyan na. At hindi mo nakikita ang mas malalim na nagiging uh, dahilan kung bakit ina-appreciate natin ang art. Ibig sabihin, if you know how to criticize art, ibig sabihin malalim kang tao. Kaya learn how to criticize art, hindi porket maganda lang, hindi porket cool, ay uh, maganda na para sa iyo. Kailan alam mo ko ano yung mga nasa likuran nito? Okay? However, um pag tayo ay nagki ng art, paano mo ito criticize? Do you want to be judged or dismissed right away? For example, ikaw yung may ari ng artwork ano? Tas nila. Paano mo tatanggapin ito ba'y constructive ito by destructive? or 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 at the same time pag nagkikritik ka ng art ano ang mas importante so is it the first impression or you would try to look at everything <coughs> pasensya na sa boses ko sigaw ko na sigaw ko kagabi you try to look at everything before you arrive at a conclusion ah ganun pala yun o diba so uh, most of us syempre kailangan niya examine natin We choose the latter. It's artwork analysis and artwork criticism. It is the proper way on how to do it. Uh, para mag-judge tayo ng artwork, ay kailangan alamin natin kung ano ang pinanghugutan nito. Many of us, like entertainment and social media, napakaingay, flamboyant, it catches our attention. We just uh, take the information and use they provide Uh, before sifting ibig sabihin sinasala hindi natin sinasala basta take lang tayo ng take di ba pag may mga reels uh, swipe up swipe up lang tayo ng swipe up tapos para bang wala rin pa lang silbi wala rin pa meaning now in the discipline of art criticism sa ating subject na ito ay uh, kailangan alamin mo ano kung kung ano ano ang tinitingnan mo sa isang artwork? Should you just accept what is placed before you or baka meron itong mas malalim na na ibig sabihin meron tayong mas malalim na kahulugan why do you think it is better to countercheck every judgment or thought that comes into our head not just in art but also in everyday life kung iyong ihahambing sa iyong sarili, pag medyo judgmental ka ng konti, hindi mo alam kung saan yung pinanghugutan ng isang tao, eh nagiging harsh tayo, nagiging rude tayo. Sometimes, Uh, minsan yung isang tao, bad trip, meron pala kinababad tripan, pero bad trip ka sa kanya dahil bad trip nga siya, it will put you into conclusions na mas makakasama pa sa inyong dalawa. So, the lesson here is that huwag ka masyado mag-judge. Kailangan alamin mo kung ano ang pinanggagalingan at pinanghugutan ng tao and at the same time, art. that what uh, art criticism is all about. Marami tayong klase ng pagbabasa ng uh, art no? Uh, the methods in reading art. Isipin natin yung mga methods na para mga filters na tinutulungan ka na i-appreciate yung mga iba't ibang aspects ng art. No, mayroong mga filters na mas effective kaysa sa iba at uh, especially pag pinag-uusapan na natin ang context. Like for example, yung pagka black and white niya. Bakit siya black and white? But, hindi ba sila marunong mag-color? Yun pala, yun pala ang gusto niya iparating. Parang ganoon, di ba? So we have got a lot of uh, methods in criticizing art. Unahin natin ang formalism in style. Pag sinabi mong formalism in style, it gives important importance to the formal qualities. Yung mga elements, yung mga materials, yung mga pinag-aralan natin na principles of design. Uh, check nyo yung other videos ko. Pinag-aralan din natin yon. So, tinitignan natin siya formally, technically. Anong element ang uh, fina follow nitong artwork na ito? Genre, no? And uh, it the the form or the content itself tinitingnan mo lang yung design at hindi mo inilalagay ang history nito or context into account. Tinitingnan mo lang yung style niya, kung tama ba, kung gumamit ba ng ganitong technique, pero hindi mo pa tinitingnan sa method na ito, no? Formalism and style, kung bakit naging ganun, History and ano ang kanyang ibig sabihin context into account so that is the first method class formalism and style next ang method is uh, iconography it focuses on the subject matter primarily over form pag gumagamit ka ng ganitong method eh um iniisip mo yung icon is is the thing that represents uh, the whole thought of the thing you know iniisip mo, para kanino tong painting na ito? Para kanino tong artwork na ito? Or, or, ano ibig sabihin nito? So, mas na nagfo-focus ka doon, doon sa iconography niya, kaysa sa formality niya, sa mga iba't ibang mga style, ganyan, ano? Kasi nagfo-focus ka kung ano yung tina-target nung, nung, nung art na yon di ba? Bakit pinili ng artist itong image na ito at para saan naman ito? That is, the uh, method of um, criticizing art through iconography. <coughs> Excuse me talaga. Kailangan ko ng tubig pero wala kaming tubig. <coughs> Next, eto na yung contextual approaches. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina na pakay, ideya. From the term itself, pag sinabi natin context, it's, it's an impact, uh, important factor in a criticizing approach here. Actually, maraming klase ng context eh. Pag-aralan din natin yan later on uh, towards the end of the video. Like for example, Marxism, Orientalism, Colonialism, Racial Iconography, Feminism and Gender. Ito yung mga pinanghuhugutan nila kung bakit nila nagawa itong mga artwork na ito. Kung inyong na-observe, uh, mainly ito ay mga thoughts and philosophical movements na naglalagay ng artwork sa isang parameter. For example, pag Marxism, yung konteksto na Marxism, usually it's, it's art in relation to economics. Pag sinabi mo naman na feminism, sino ang mga feminist dito? Taas ang kamay? Hmm? Isa ka bang feminist? Yan. Pag sinabi natin feminism, it's a bent toward societal context of art wherein gender becomes a strong factor in the forces behind an artistic creation. So, more on that later on, sa iba't iba mga contextual approaches. Okay, dako naman tayo sa um yun, uh, biography and autobiography. Ibig sabihin, uh, this method is for us criticizing the art in the context of knowing the artist themselves. Ito ay uh, base sa assumption na yung uh, buhay ng isang artist, ang kanyang paniniwala, ang kanyang choices and personality are directly connected to the work that he or she creates. For example, ako, kilala niyo ako kunwari, kunwari lang, na isang imon tao na laging broken hearted, na, na laging nalang iniiwan, na laging nalang hindi pinipili, ano? Um, yun, So, gumagawa ako ng mga poems na malungkot. Mas na-appreciate mo yung poems ko dahil kilala mo ko. Dahil alam mo ko ano yung uh, pinagdaraanan ko. So, that is criticizing art with the method uh, biography and autobiography. Pero hindi ako ganun, ha? Kunwari lang sad ako. Pero hindi naman talaga ako sad. Baka ikaw ang sad dyan. Charot! Semiotics! <clears throat> From the Greek word seman, na ibig sabihin ay sign, an artwork or art form is assumed to be composed of a set of signs that may have significant cultural and contextual meaning beyond itself. For example, yung isang artwork ay mayroong simbolo ng katapangan o kaya simbolo ng kagitingan. Ibig sabihin ay, ay uh, that uh, is... Uh, um, looking at art in the form of semi semiotics which means meron siyang sign merong ibig sabihin ang lahat ng mga elemento ng artwork na iyon doon okay next is psychoanalysis sigmund freud is is uh, as a psychologist na nagcoin sa of term na ito na siya talaga yung pasimuno nitong psychoanalysis nito this is all about drives ano Usually sex drive nga eh, yung yung pinanggagalingan ni uh, paring uh, Freud. Um, ibig sabihin, meron kang ginagawa dahil gusto mo mangyari ito and usually sa kanya mga studies ano, ang, ang madalas na nagiging conclusion niya, you are doing this because you want to experience sex or you want a release, parang ganun yung sinasabi niya. But this can be translated into different ways as well. For example, meron kang gustong ma-atim, ma meron kang success na gustong habulin. At uh, ito ang magiging release mo. Ito ang magpapasatisfy sa iyo. So, sometimes may mga ginagawa ka dahil meron kang gustong atimin. Okay? So, that is um uh, psychoanalysis. Next, uh, we have aesthetics and psychoanalysis na naman. So, um, pag sinabi nating aesthetics, it's all about beauty, di ba? Pero, we say also that beauty is in, eye, in the eye of the beholder. Iba yung kinoconsider kong maganda sa kinoconsider mong maganda. But, but, the society has this standard of beauty sometimes. Um, groups of people, um, there is this individual notion of what is considered beautiful, acceptable, and attractive in part influenced by its psychological factor. Bakit ako nagangandahan sa taong ito? Kasi kamukha niya yung ex ko. Bakit ako nagwagwapuhan sa taong ito? Kasi uh, kamukha niya yung uh, actor dun sa telenovela na pinapanood ko nung bata ako. Now, this connects psychology to one's constructed philosophy of art sinasabi kong aesthetic itong bagay na ito dahil meron itong connection sa akin. So that is the combination of aesthetics and psychoanalysis. Isipin mo na lang na attract ka sa isang tao or art or pwede rin tao, no? Bakit ako na-attract sa kanya? Kasi ito yung bagay na na inaatim ko noon. Why am I attracted to younger people? Why am I attracted to older people? Because probably before, ay uh, kinulang ako sa atensyon ng older people or young, nung, nung bata ako, hindi ako masyadong pinapansin ng mga young people. Parang ganon. So, so, that would be my standard of beauty and aesthetic. So, pinag-usapan natin kanina, class, ang iba't ibang contextual approaches na kung saan is ito yung kanyang pakay saan ang pinanggagalingan ng art na ito. Marami tayong mga konsepto sa mundo, but I will give you a few. Okay, the first one is Marxism. Para sa mga komunista dyan, uh, well, wala, wala naman siguro sa inyo, or you're too young to be uh, familiar with those. Marxism is a social, political, and economic theory developed by Karl Marx and Friedrich Engels in the 19th century. Ito yung pinagbasehan nila ng komunism um, there are two main classes. we've got the bourgeoisie. Uh, this is the owner or the means, owner of the means of production. Then we have the proletariat or the working class. Ang gusto ni ng Marxism na to, eh, gusto niya pantay-pantay, classless ang isang society at wala ng social inequality. Ibig sabihin, pantay-pantay tayo. Uh, kaya sa komunismo, we seize the means of production. Tapos, pantay-pantay ang uh, pagbigay ng mga goods sa mga tao. At nangyari nga ito sa Russia nung uh, panahon na meron pa sila mga monarchy, dati nagkaroon ng revolusyon and then nagkaroon sila ng communism and then they had the USSR, the Union of uh, Soviet Socialist Republic States. So, Marxism, it's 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 communism and socialism. Now, pag sinabi naman natin na Orientalism, itong konseptong ito, dinevelop to ng scholar na si Edward Said in his 1978 book, Orientalism. Ito ay nagpapatungo nag, uh, sa isang way of thinking representing the Orient or East, which includes the Middle East. Yes, Middle East ay Asia pa rin mga idol and then Asia and then North America. This concept emerged in the context of European colonialism and imperialism in the 18th and 19th century So tayong mga Oriental Oriental kasi tayo, ibig sabihin Easterners Mga taga-East ano? Tayo ay sinasakop noon Meron tayong pure na culture noon Sa mga uh, taga-West Kaya tawag natin eh West Ito yung mga naunang mga countries noon America, Europe and everything So, Orientalism is uh, coming from those uh, particular uh, set of regions. ano We are the Orient. So, iba yung paningin natin, tayo mga taga East, kaysa sa paningin ng mga taga West na iyan. <clears throat> Next, Colonialism uh, is the historical practice and system of power in which one country or group of people, yung mga colonizers, in-extend nilang kanilang control over another territory. Tayo mismo na colonized tayo ng mga Spaniards, di ba? This practice was prominent during the 16th to 20th centuries nung nung hindi pa masyadong new world order pa noon. Kumbaga nagpapaligsaan pa lang ang mga iba't ibang mga European powers noon na mag mag-claim, mag-colonize ng iba't ibang mga parte ng uh, mundo. Uh, the European powers that we are talking about were like Britain, Uh, France, Spain and others. Itong Britain kinolonize din. Amerika. Uh, France, uh, parts of Africa. Spain, tayo ang kinolonize ng Spain more than 200 years, more than 2 centuries. Actually, um halos umabot na nga sa 3 centuries eh na na kinolonize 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 tayo ng Spain. Kaya napansin niyo, well kinlo, kin clean colonized din tayo ng Amerika. Uh, but more on sa Spain. Kaya napansin niyo mga Pinoy, eh, marami sa kanila, kanila mga last name ay Espanyol. Samantala, kanila mga first name ay American. So, that is the idea about colonialism, idols. Okay. Racial iconography. So, pinag-usapan natin kanina ang iconography, which means, symbol which means it signifies something. No, pag sinabi natin racial iconography, it conveys and reinforces racial stereotypes, biases, or perception. It is deeply intertwined with the history of racial discrimination and prejudice. <clears throat> so, pag sinabi mong racial iconography, ano ba ang mga bagay na identified sa iba't ibang mga lahi? For example, pag-American, mga matataba, di ba? <laughs> <laughs> hindi, pag, uh, pag Pilipino, ano bang mga, ano sa atin, we're dog eaters, ganyan, ano? Uh, pag mga uh, African Americans, mga black, uh, parang uh, hindi rin masyado okay yung image nila Pag sinabi mong European, okay, punta tayo sa Europe, ano? Pag sinabi mong Europe, ano ang naiisip mo? For example, pag uh, pag Italy, anong pagkain yon sa Italy? It's usually pizza or pasta. Pag sinabi naman natin sa France or French, it's it's bread, you ano? And the whole of Europe itself, ano, ay I uh, sagana rin sila sa vineyards and everything. Kaya masabi mo rin na wine ang isa sa mga uh, symbol nila. So it it denotes race. It denotes where you from. Sa Pilipinas, pag uh, naglagay ka ng well, bamboo bamboo sasabihin ko sana eh no pero bamboo is also known in in Japan Filipino what is an icon for the Philippines bukod sa flag natin bukod sa flag probably the stage of Rizal That is an racial iconography you know the one that's found in luneta okay next dako tayo sa next na konsepto natin or uh, context Uh, this is feminism. Feminism is a socio-political and cultural movement that has evolved over time to address and advocate for the rights and equality of women in society. Maraming stages yan. Yung unang stages na feminism before mga 1600s and 1700s, actually, ang gusto nilang mangyari noon is mapansin ang mga babae at mabigyan sila ng boses para sila ay bumoto. So, nagkaroon tayo ng women's suffrage which is about women voting, 'di ba? And then dumating yung time na ang pinaglalaban ng mga yun ng mga feminista is uh equality. Ibig sabihin kung ko anong uh, nagagawa ng uh, mga lalaki ay uh, kaya din dapat gawin ng mga babae. Ano? Um, that wave of uh, feminism uh, brought out a lot of female leaders, female people in position. And uh, okay naman yon dati. Pero yung feminism ngayon talaga, yung tinatawag natin na woke culture, yun yata ang, in my opinion, in just my opinion, ano, minsan sumusobra na rin. Ano, they, you know, they want to be, uh, they, they want to be, uh, gusto nila is symmetrical yung power. Symmetrical yung power ng lalaki at babae. Like for example, nagre ang mga feminista ngayon na bakit mas maraming lalaki sa ganito mga posisyon? Sa, sinasabi naman ng mga lalaki, oh, eh, but, but mas konti ang mga babae na firewoman, o oh, kaya mga police, mga ganyan, yung mga dangerous na trabaho, mga bricklayers, mga nasa construction, kailangan well-represented din yan kung gusto niyo na well-represented sa lahat. It's an ongoing wave right now, that wave of feminism, and I'm, I'm sure na familiar din kayo sa mga yon. And then lastly, eto yung talagang madugo ngayon, which is gender. When viewed in context is a complex and multifaceted concept that goes beyond biological sex. Eto yung argument nila. Ang sex, ang sex natin is kung ano yung pinanganak na meron tayo. That is science dictating kung anong ari ang meron tayo. If you have a penis or if you have a vagina or in more scientific terms is kung XX bang yung chromosome or XY. Pag XX ang uh, ang uh, yung uh, uh, chromosome, ito yung sex mo. And pag XY, ito naman yung sex mo. Ngayon yung gender naman, sabi nila it's what you identify as. So pwede ka maging gender fluid, pwede ka maging trans, ano? sometimes kahit na trans ka, gusto mo i-consider sa isa ibang bansa, gusto nila na i-consider sila as babae, nagkaroon tayo ng general, gender neutral bathrooms and so on and so forth. This also is an ongoing issue. For example, may mga sports na mga babae yung mga contestants dahil mayroong sumali na trans tapos sabi niya is kailangan akong sumali kasi babae rin naman ako. Yun yung ina-identify niya. So pinasali nila. Ngayon itong itong trans na ito in a female dominated sport, change siya na yung nananalo, di ba? So ang daming umalma doon. That is the uh, ongoing issue about gender. Okay, so that's it. Do you have any questions? Just message me on FB or Canvas uh, para sa ating topic na ito, ang ating art uh, criticism. This is your uh, Sir John, Sir J, uh, signing out. Bye-bye, everyone. Hope na may natutunan kayo.